Buhay asyenda. Ganito lang buhay namin sa asyenda. Piknik-piknik lang pag may time. Ayan. Maraming salamat Lord God sa mga pagkain na nakahain ngayon sa umagang ito namin pagsasalusaluhan. Sanctify their food Lord God at magbigay sa nawa sa katawan namin ng kalakasan at ma-enjoy namin ang day off namin na to Lord God. Maraming salamat Panginoon. This I pray in Jesus name. Amen. Amen. Kain na. Magkakanyak kasi ni ate kanya. Ano ang pagod? Picture? Hindi ako pagod. Kain. Yan ang mga ulam namin. Kahit nasa bahay ang mga amo. Hindi sila hindi sila Ito ang mabait na kaan. mabait. Kain na tayo. Takot naman kung nakakatakot. Ito naman, isa rin ito sa mga pinagtaguan nila. Kakaiba din. Tunnel siya pero underground. Yung kumbaga sa ano yung pababa siya na pagkagawa. Tingnan nyo. Hindi namin mapasok kasi nakakatakot sa baba. Yan na yung babaan dun sa papunta sa mga parker na kuan. Labasan na, papuntang sa amin na market. Ito? Oh, talaga? Oo. Yan na yun. Ano yung tunnel pa din yan, oh? Ito? Lahat na lang tunnel? Hindi, ito totoo. Hindi, yung tunnel. Hindi yan, si Arya. So ito pala ano, Labasan na talaga oh. ito na yung labasan. Sa banda dun, ang papunta pa kayo may mga convenient. 18 doon na papuntang nag-is-is yung dalaga na pinipicturan. Ayoko pinipicturan yung
ngay dyan, tapos sumulit tayo manan. Pwede. Kadot, tapos sama sa balit. Sabay sa balit ko ah. Tapos yung likod lang ni dalagat, kukam. Video. Mga formation rock. Formation rock. Mag-form kayo. Dapat nga, tunnel nga po ba? Tikas din na niyo sa kana. Ayan. May mat siguro dyan. Formation rock. Nagdakumati kaya manin na makita tayo dito Buwan. tumunuga. Papunta na yun doon sa taas. Ate, sira ulo yung gumawa nito. Bakit? No authorized. Anong gamit nito? Buti nga walang lock eh. Yung nakita natin sa isa. Ay, oo. Ay, oo, yung sa may monkey. Oh, nakalak eh. Pero Nakalak, pwede pero naman yung sa dumaan kabila. gitna. Sira ulo. Sira ulo! Sira ulo! Sira ulo! May dalagali ka na. Bala! Bala! Mas maganda pa dito ang daan kaysa kay Bala! Nada. Bala! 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 Parang may nahawakan ako nang wala sa akin yun. Ha? Parang may nahawakan ako nang wala sa akin. Mani! Mani. Okay, check. Mani! Mani! Oh, mali. Diyan na yung view dyan, no? Magpapicture Ayun, sa oh. upuan. Yung view pababa. Oo, yung view pababa. Ito na yung Mount Parker, ate. Pagkatapos ito, baba na tayo.